Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Abu Sayyaf ang may kagagawan ng pambubomba sa Cebu ayon kay Governor Hataman. 2018 pa may banta sa Holo Cathedral ayon po sa pari. Duterte nakikiramay sa mga biktima ng pambubomba sa Sulu. CBCP ipinaubaya na sa mga otoridad ang investigasyon sa bombing. Sa iba pang balita, DOJ sinabi na ang 3 pulis na sangkot sa pagpatay sa Quezon City prosecutor. Cebu bypass operations, 3 milyong halaga ng Cebu ang nasa kote. Kandidatura ni Pimentel at Osmeña ibinasura na po ng COMELEC. COMELEC nais naman bigyan ng exposure ang mga di kilalang senatoriables. Masbate, 80% ng kahandaan sa Palarong Pambicol 2019. At temperatura sa Baguio City lalo pang lumamig. Live from the studios of Leader News Philippines, Herald.com of Kamaong Asero starts now! Magkakaroon pa ba o hindi na ng tunay na kapayapaan sa Mindanao? Magandang hapon po sa inyong lahat. Muli sumasa niyo po ang pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines na telecasted po sa Pinoy Extreme Channel. Ang Pinoy Extreme Channel po, mga suki, ay nasa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59 and Destiny Cable Channel 84 at sa 500 pang mga cable companies nationwide. Sa mulit-muli, mga suki, welcome po kayong lahat sa ating pagtatanghal ng palatuntunang mananatili pong tapat sa bayan. Mananatili pong mga totoong balita
at patas po ang mga impormasyon na ilalabas at mananatili po kaming walang personal na vested interest or mga political interest tulad po ng iba. Sa ngalan po ng buong pwersa ng Leader Knows Philippines at ng Pinoy Extreme Channel, kami po'y handang muling maglingkod po sa inyong lahat sa araw pong ito. At ang ating programa po ngayon ay pinalilipad ni Clarence Andaya habang ang ating Operations Head Engineer Oliver Licop ay naka-remote pa rin. At in the meantime, yung ating Creative Director Mark Anthony Reynoso ay nasa magandang lugar na Singapore. Ang ating mga telepono po, mga suki ay 0927-4942-175 and 0949-736-5000 kung nais niyo pong sumali ng live sa ating palatuntunan via calling these numbers. At i-register nyo rin po ang inyong mga komentaryo, mga opinion sa ating live wall. Immediately sa baba po ng ating live video ng Kamaong Asero at i-share po ninyo ang ating live video para marami po ang nakakalam sa mga totoong nangyayari po sa ating bansa. Bueno, sige. Iratsada na muna natin ang mga praskong balitang hatid ng ating mga masisipag na Leader Knows Patrol. Unahin natin ang report ni Jose Coy Laura. 3 establishmento daw sa gilid po ng Manila Bay sinampulan sa pagbubukas ng Manila Bay Rehabilitation. Report hatid na sa atin ni partner Jose Coy Laura. Kasamang Errol, nagpalabas ng closure order ang DENR at Laguna Lake Development Authority para sa 3 establishmento kabilang ang Aristocrat Restaurant, Gloria Maris at The Esplanade na nadiskubring kabilang sa mga lumalabag na mga establishmento na walang wastewater facility treatment kung saan ang mga maruruming tubig na inilalabas ng 3 restaurants na ito ay diretso ang tapon sa dagat. Ayon kay DNR Undersecretary Benny Antiporda, pinutulan na rin ng linya ng tubig ng LLDA ang nasabing 3 establishmento para hindi na magpatuloy ang pagtapon ng maruruming tubig sa dagat at pinagmumulta rin ang mga ito ng halagang 200,000 pesos. Una na rito, pinasinayaan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno ang Manila Bay Rehabilitation kung saan nagsanib puwersa ang DNR, DOT, MMDA, DILG, PNP, AFP, BJMP, BFP, Manila City Government, Philippine Bar Association at mga stakeholders na umabot sa 5,000 volunteers ang nakaisa para muling buhayin ang ganda at linis ng Manila Bay. Pinangunahan naman ni PNP Chief Director General Oscar Albayalde at NCRPO Chief Police Director Guillermo Eliazar ang pangangasiwa ng peace and order sa paligid ng Manila Bay habang ang daloy ng trapiko naman ay tinutukan ng MMDA. Layunin ng iba't ibang ahensya ng gobyerno na muling ibalik ang ganda at linis ng Manila Bay kung saan pwedeng maligo ang mga namamasyal sa lugar. Hinimok din ng Department of Tourism ang mga turista sa iba't ibang bansa na magtungo sa Manila Bay upang saksihan ang ginagawang paglilinis ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para makita ang sensiridad ng Duterte administration sa naturang rehabilitasyon. Para sa Kamaong Asero, ito si Coy Laura ng Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Jose Coy Laura. Live sa ating palatuntunan. Samantala, dating Chief Justice Lourdes Sireno at Bishop Teodoro Bacani nanguna daw sa tinatawag na One Faith, One Nation, One Voice Rally. Sinaksihan naman ng report na yan ni Nolan Ariola. Yes, Nolan, magandang hapon. Pasok! Nagsama-sama sa prayer rally ang iba't ibang grupo sa Rahas Sulaiman Plaza, lungsod ng Maynila para kundinahin ang administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ang pagtitipon ay tinawag na One Faith, One Nation, One Voice na dinuluhan ng mga membro ng Simbahang Katolika, human rights advocates at mga kritiko ng pamalaan. Kabilang sa mga dumalo ay sina Dex Reyes ng Ecumenical Bishops Forum, Mini Kalob ng National Council of Churches of the Philippines, Bishop Teodoro Bacani, Bishop
Broderick Pabilio, Bishop Arturo Bastes ng Sorsogon, iba pang church leaders, dating Chief Justice Lourdes Sereno, dating DSWD Secretary Dinky Soliman, dating DepEd Secretary Armin Loistro. Nais na mga nagrally na tapusin na ang martial law sa Mindanao at pagbasura sa panukalang ibaba ang edad ng criminal liability sa mga batang nagkakasala sa batas. Narito ang kanilang mga pahayag. Sa problema ng mga matatanda, kasama ng mga bata sa kriminalidad ay ang pagkulong ng bata. Simula pa, ang pagkulong ng mga bata ay hindi solusyon. Dapat i-criminalize mga bata yan. Sila yung mga biktima na ng mga adults na gumamit sa kanila. Ordinary silang biktimahin ng gobyerno. At yung present na batas ngayon ay sapat na kung talagang ipapagpatupad ng gobyerno. Maging ang iba pang grupo ay tutol din sa panukalang pagbababa sa edad ng criminal responsibility ng mga bata. Hindi kami makakapayag kahit na 9 years old, 12 years old, yung 15 years old na, bata pa rin yun, na kailangan pa rin talaga ng paggabay sa magulang. Dahil ang mga kabataan nakikita na nakaka-commit ng kasalanan ay dahil doon sa kapabayaan ng gobyerno. Hindi tayo pabor. Bakit? Sa 9-year-old. Kasi naniniwala tayo na ang mga bata ay hindi pa hitik ang kanilang pag-iisip. Kaya kumbaga lahat ng siyensya ay tutol dito. Bukod sa sabayang pagdarasal, nagkaroon din ng eulogies at pagbasa ng mga tula na alay sa mga nasawi ng war on drugs sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Mula rito sa lungsod ng Maynila, Nolan Ariola, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Nolan, sa report na yan. Tuloy tayo sa ating palatuntunang Kamaong Asero at syempre, ratsada pa rin po ng mga balita. Idiretso natin ang report sa lugar na pinuntahan po ni partner Jojo Sikat. Halos araw-araw si paring Jojo nasa Senado, no? But for today, mga kaibigan, ang kanyang balita ay patungkol po sa pakikipagdaupang palad ng isang mayoralty candidate dyan sa Calawag sa Quezon na sinundan ni partner Jojo Sikat kung ano po ang mga nangyari. Narito ang kanyang report. Panoorin po natin. Naniniwala ang isang mayoralty candidate ng Calawag, lalawigan ng Quezon na itong si Lindon Guerrero na walang nihigit pa para malaman ang pulso ng mga mamayan ang puntahan sila bawat isa sa kanilang mga tahanan o magbahay-bahay. Iginit nitong si Guerrero na hindi ito nangangampanya dahil malayo pa yung panahon ng kampanyahan tulad ng paninira ng kanyang kalaban sa politika sa ginagawang pagpunta sa mga bahay-bahay ng residente ng Calawag. Aniya ni Guerrero, nais lamang nitong malaman ng tunay na pulso ng mamayan ng Calawag sa kanilang mga hinaing sa kasalukuyang administrasyon na pinamumunuan ng kasalukuyang Mayor Luisito Visorde. Iginit pa ni Guerrero na mas magiging puso sa puso yung pakikipag-usap dito sa mga residente kung magtutungo mismo ito sa mga bahay para alamin ng personal ang hinaing ng mga kababayan sa problemang kinaharap ng kasalukuyang pamuno ng mga Visorde. Ayon kay Guerrero, sariling saloobin yung kanilang daing. Kasi naniniwala po ako na ang isang pagbabago, dapat ang isang leader na handang makinig sa bawat na daing. Lahat ng daing, dapat pakinggan mo ano yung problema nila, ano yung dapat na solusyon, kasi sila yung nakakaalam. Kung ako lang ay parang ang problema po yung ganito. Kung maglalagay ako sa barangay ng isang jetmatic o poso, pero hindi pala yun ang problema nila. Ang problema pala nila yung kanilang pagkain araw-araw, trabaho. So ito ngayon ang ginagawa ko po, naririnig ko silang lahat. pinapakinggan nyo. Opo. Hindi po kayo, lilinawin natin, hindi po kayo nangangampanya. Hindi po ako nangangampanya. Pinapakinggan ninyo para pag sakali dumating yung panahon, alam nyo kung paano re-resolve yung problema. Opo, dahil yung problema narinig ko mismo sa kanila, hindi nanggaling kung kanila. Hindi gawa-gawa. Hindi po. Makakalaban nitong si Guerrero, itong kasalukuyang may bahay ng alkalde nitong Calawag, Quezon na si Rosalina Visorde
dahil matatapos na nga ang termino ng kanyang may asawa na kasalukuyang alkalde ng Calawag, Quezon na si Luisito Bisorde. Mula rito sa Calawag, Quezon, ito si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayos yung stand-upper ni parang Jojo. Si Nolan kaya, kailan mag-stand-upper? Stand-upper ka na lang, tsaka Koy, Laura. Tuloy tayo, isa pang magandang balita. Mula po sa Maynila, lumipad papuntang Isabela ang ating katutong Mike Francisco para sipatin kung ano po ang mga naganap sa Babante Festival sa Isabela. Paring Mike, gaano kakulay ang naturang festival? Go ahead. Libu-libong taong nagdiwang sa Babante Festival sa Kapitolyo ng Isabela, Ilagan City. Kasamang dumalo ang mga kilalang personalidad katulad ni Irene Marcos Araneta, dating Senador Bong Revilla, Senador J.B. Ejercito at kumakandidatong Senador Sani Angara. Samantala, matagumpay naman napasama sa Guinness Book World of Record ang bayan ng Isabela sa titulong Longest Gathering of People Dressed as Scarecrow. Dahil nalagpasan nila ang record ng 250 katao at nakapagtala sila ng bagong record na 2,495 katao na kasuot ng Scarecrow. Hi po, Gob and Vice Gob. Magandang hapon po. Congratulations po sa pagkakapanalo nyo po sa Guinness Book of Record na naitala po ang Isabela sa isa sa may pinakamarami na nagsuot ng scarecrow na damit dito sa may Isabela. So naka 2,495 po tayo at marami pong masaya. Hindi lang po yung Isabela, pati po buong Pilipinas kasi karangalan po rin yun para sa amin. Gusto po namin malaman, meron pa po ba kayong mga gustong i-beat na mga ganitong record? Well, sa ngayon, nakatatanggap lang na naitala ang probinsya sa pinakamaraming naka-scarecrow costumes na sumayaw sa buong mundo na nasa pinang na 2,495. Sa ngayon, wala pa naman tayong pinaplano or probably sa susunod ng mga taon kapag si Congressman Rudito Albano siya ng buong governor ay sa tingin ko magiging mas masaya at mas masigla na magandang pagdiriwang ng Babante Festival. Yun na nga, kagaya na sabi ni Governor, sa kanyang pamumuno at sa kanyang mga leadership na achieve natin itong milestone not only for Isabela po, kung hindi karangalan po sa buong Pilipinas na maipasok tayo sa Guinness Book of World Records. Kaya pinocongratulate ko itong partner ko dahil basigasig niyang pinagplanoan ang ganitong parangalan. Sa ganoon, magkaroon tayo ng hindi lang ng pangalan, kung hindi mayangat natin ng mga turismo dito sa Isabela, pati na sa Pilipinas. At syempre, yung support sa atin ng mga kababayan natin. Na kung bakit naman na-inspired kami ni Vice Governor Tony Pecalbano na gawin ito na may break yung record at magbigay tayo ng panibagong Guinness World of Records tungkol sa pinakamaraming scarecrow dancer sa mundo. Sir, may isa pa po akong tanong. Tawag dito, kung sakasakali po ba magkaroon pa po kayo ng mga bagong gustong gawin, ano po ba yung mga naiisip nyo pa na susunod na sorpresa para sa mga taga-Isabela? Katulad ng sabi mo, sorpresa, mahirap na sabihin ngayon. Hindi, wala po ba tayong clue muna na meron sa mga susunod na termo kasi po syempre ano po ba yung sa palagay niyo dapat asahan nila sa inyo bukod sa inyong tapat na pamumuno dito sa Isabela at sa pagtulong sa mga kababayan sa Isabela, ano pa po ba yung gusto level up? Alam mo, halos kasabay ng Babante Festival, ang celebration din ng Fiesta ng Kabagan. At ang Kabagan, ang nakilala sa larangan ng pansit, yung Pansit Kabagan. At nakita namin yung part ng celebration ng Pansit Kabagan ay naganda sila, napakalaking bilao na kaya mag-serve na 1,000 na tao na kaya niyang i-serve sa isang lutuan. No? So siguro yun ang isang susunod natin. Pwede namin attempt.
Dahil unang-una, dito lang nanggagaling ang pansit kabagan. Diba? Kaya siguro yung pinakamaraming noodles na lalong-lalong pansit kabagan, definitely, hindi na kayang i-break yung record. Siguro yung sa Bambanti na sinasabi mo na sorpresa nga, ano? Pero next year, kada taon naman nagle-level up kami. Kaya naman 3 years in a row, ang Aliw Awards po ay nagbigay ng parangal. Ang Isabela lang po yata nakakuha ng 3 straight victories, no? 3 consecutive years. 3 consecutive years. At inaasahan namin, contender na naman siguro tayo this year for the Aliw Awards. Sigurado yun. So kung makuha natin yung 4th, hindi lang Hall of Famer ang mangyayari dyan, kundi Hall of Famer +1. So ang nakikita kong trend, dahil nga sa trend na setting na ginawa ng ating gobernador sa probinsya ng Isabela, is every time kami may festival, pataas ng pataas ang kalidad at paganda ng paganda at mas madaming surprise. Kaya abangan nyo na lang at pumunta kayo dito next year. Dahil invitado po kayo lahat. Sa pagtatapos ng Bambanti Festival, masayang nagdiwang ang mga taga-Isabela sa isang konsyerto kasama ni Coco Martin at piling mga staff. Mula dito sa Ilagan City, ako si Mike Francisco para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Mike, sa report na yan. Buti pa sila, Mike, nakarating sa Isabela ulit. Ayan. Kami ni Clarence, pupunta kaming Visayas at Mindanao very soon. Mga suki, ulitin natin ang ating itinatanong sa publiko, sa bayan. Magkakaroon pa ba o hindi na ng tunay na kapayapaan po sa Mindanao? Yan po ang ating tinatanong sapagkat kahapon ay panibagong pambobomba po sa loob mismo ng katedral ng Simbahang Katoliko na ikinasawi ng mahigit 20 katao at ikinasugat ng mahigit 100 katao, and that includes military personnel and police, if I'm not mistaken. Ang unang bomba ho ay sumabog sa may unahang parte po ng loob ng katedral, at nung magpulasan po ang mga tao ay may isa pang bombang sumabog sa may entrance mismo. Doon mas marami ang namatay. Ulitin natin, magkakaroon pa ba o hindi na ng tunay na kapayapaan sa Mindanao? Batiin ko muna ang ilan pong mga silip sa ating palatuntunan. Si classmate Digna Dakuya Kompetente. Hi classmate, thank you sa suporta mo sa Mission Tabang Tugang. Dakol kitang natabangan na taga Tiwial Bay. Ayan. Pakisabi man kay Melge, kay Primong Joel na dakulao na salamat sa mga tabang nindo. Mabuelta kami duman for housing and relocation, livelihood and reforestation. And there we need more your help, mga kaibigan, sa ating pagpapatuloy ng Mission Tabang Tugang. And by the way, salamat of course sa mga tumulong sa atin. Ang ating mga classmates, mga batchmates, si Mr. and Mrs. Rain Hanson sa New York. Ayan, nasa New York yata si classmate Duresa, aka Rain. Bakit pagka pumupunta sa Amerika, nag-iiba ang pangalan, ano? Nung mag-classmate kami, Dory. Duresa kasi ang tunay na pangalan. Nung mapunta sa Amerika, Rain. Si Clarence kaya, pag napunta sa Amerika, ano kayang magiging pangalan nito? Ha? Sige. Si Engineer William Bragais and family. At naka-reserve na yung kanyang funds para sa pagpapatuloy ng ating Mission Tabang Tugang sa Tiwial Bay. And all the rest, si Manoy Jobert, Dr. Jobert Clet dyan na nasa Australia. Si Miss Ann ng Australia din. Ang magkakaibigang Sir Tito Porras ng Montalban Bonsai Society, and Sir Philip Dacoco ng Nueva Ecija, at mga kaibigan po natin sa agriculture sector, at marami pang ibang mga tumulong.
ang mga organisasyon po ng Heroes Alliance, ang MCVO ni partner Bong David and Juliet Tabalos and Wilson Cabanas, at yung iba't iba pang grupo. Salamat po sa inyong lahat. Alright, so kami po ay magpapatuloy sa ating palatuntunang Kamaong Asero pagkalipas po ng ilang mahalagang paalala. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.